Dapat pag vlogger ka, marami kang talent. Yabang nito. Tapang ka. Tapanang ka. At sigit sa lahat, iba yung dibdib. Kaya ipapakita ko sa iyo. Ipapakita ko sa inyo ang isang talent. Say keep it salat, lekong sa lekong sa skidin, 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 skidin. Say keep it salat, lekong sa say keep it salat, lekong sa skidin, skidin. Say keep it salat, lekong sa skidin, skidin. Say keep it salat, lekong sa skidin, skidin, skidin. Dapat pag vlogger ka, matapang ka kahit andyan ang shot. So sumayaw ka. Ito papakita ko sa inyo ang vlogger na matapang. Say keep it salat, lekong sa skidin, skidin, skidin. Say keep it salat, lekong sa skidin, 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 skidin. Say keep it salat, lekong sa skidin, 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 skidin. Pahinga muna tayo sa pagiging vlogger natin. Subukan natin ang ibang talent natin. Kung kaya natin makipagsapalaran sa init. Makainit na kabayan. So, sa mga gustong magpunta ng Japan, mag-abroad, mag-isip-isip muna. Dahil hindi lang pagod at init ang kalaban, kundi lungkot, it's brought to you by Orange Juice Bursley. Hindi lahat ng buhay sa abroad madali. Basta ang importante, i-enjoy lang. Kasi pag nag-abroad ka, dapat lahat tanggap mo. Wala kang pinipiling trabaho, wala kang hindi mo iisipin na graduate ako sa ganito, nurse ako, ba't kailangan ko magganito. Lalo dito sa Japan, dirty works got high paid, hard works got high paid. So ang pinakamahirap dito is ang trabaho. Napakadali lang ng trabaho, kahit hindi mo sila naintindihan eh. Magsabi ka lang, hi,
Wakarimas. Tanongin ka niya. Tanongin ka ng hapon. Siguto wakaru. Hay, wakarimasen. Ibig sabihin, alam mo yung trabaho? Opo, boss. Hindi ko alam, ganon. Pero makita nyo sa trabaho mo, pakita mo lang sa trabaho kahit hindi mo alam ang sinasabi nila, pero kailangan mo rin pag-aralan kahit hindi mo alam mo yung pinagsasabi, alam mo yung trabaho, the best ka na sa satyo yun. Sabi nga, gambaro tayo. So, kaya mag-isip-isip kayo taga Japan, okay? Magpunta kayo sa abroad, okay? Boy! Hatsoy! Mainit! Juji! Alas 10 ng tanghaling tapat! Bibili tayo ng tubig. Kailangan ng tubig. Sa init. Ito lang, may kaibigan tayo. Mapon! Mapon ko dasay! Dasaymas! Siyayo! Hi! Hi! Atsoy tayo. Hatsoy tayo! Mainit tayo! Mainit! Tagalog na mainit tayo! Hatsoy tayo! Kailangan natin bumili ng tubig para hindi tayo himatay sa pagsasayaw sa construction worker of a vlogger. Okay? See you! Ule. Troy vlogger tayo, Troy. Troy, the vlogger. Mga kailong. Bili tayo ng, ayan ang Family Mart. Family Mart sa Japan is very clean and bright. Like my hair. It's so bright. Okay? Tayo. Dapat matapang ka eh. Kahit saan ka dapat vlogger tayo. Dapat nakamas tayo. Lima tayo. Ice cream. Pang, era na. Mga kailong, pack up muna tayo. So, bye-bye. See you next vlog na lang tayo, okay? Kailangan natin magbayad ng ating pinamili. Kasi may magandang papakita ko sa inyo. Maganda, diba? So, bye-bye.